Ginawa ko ang video na to dahil sa mga namomroblema o baka maging problema nyo din ang sign-in verification code o pag-retrieve ng email account at pag-change ng lost Munton account. So makinig mabuti mga idol at ipapaliwanag ko ang tatlo na yan kung sakop ba yan ang problema mo at paano mabilis masolusyonan. At ituturo ko sa inyo ang bug sa customer service para mag-auto-retrieve na dati kong nagawa sa isa kong tutorial. Pero syempre, bago ang lahat, kung di ka pa nakafollow, baka naman. Okay. Sa sign-in verification code ay ito yung security ni Munton para hindi agad ma-access ng iba o hacker ang email account mo dahil kailangan ng code at nagkakaroon lang ng ganitong features kapag may Munton account ka. So minsan ay naka-enable ito at kapag babalik ka na sa main account or Smurf account mo ay hihingan ka ng code at ang code ay makikita sa email address na nakabind sa Munton account. Ang karaniwang problema dito ay nakalimutan na ang email address na nakabind sa Munton account or hindi sa'yo ang Munton account kaya hindi mo makukuha ang code. Sa pag-retrieve naman ng email account ay ito yung nahack o hindi mo na alam ang mga nakabind sa email account mo or yung Facebook or TikTok na nakabind sa email account mo ay nahack kaya hindi mo na ma-open ang Mobile Legends account mo. Sa pag-change naman ng Munton account ay ito yung na-open mo pa ang email account mo. Ngunit hindi sa'yo or nakalimutan na ang Munton password or email address na nakabind dito. Sa tatlong problema na yan ay isa lang ang solusyon sa ngayon. Pero yung sign-in verification code ay meron dating tricks kung paano ma-bypass using Mobile Legends BNG. Pero hindi na ito gumagana sa ngayon. Kaya sa ngayon ay ito lang ang solusyon sa mga problema na yan. Kung papanoorin mo ang buong video ay magtataka ka dahil hinulaan ko lang o bara-bara lahat ng sagot ko pero nag-auto-retrieve at nag-auto-change email ang Munton account. Nung una ay akala ko ay may bug sa customer service ni Munton pero nalaman ko na may mahalaga palang bagay na dapat gawin kaya makinig ng mabuti idol. Kaya kung ang problema mo ay sign-in verification code or pag-retrieve ng email account or change email ng lost Munton account ay agad itong masusolusyonan at panoorin mong mabuti idol dahil may mga mahalagang bagay na dapat gawin at gagamitin para mag-auto-retrieve. Simulan na natin idol at alamin muna natin ang una mong gagawin depende sa problema mo. Kapag ang problem mo ay sign-in verification code at pag-retrieve ng email account ay dapat yung cellphone na gagamitin sa proseso nito ay yung usual or trusted device sa email account na i-retrieve mo para mag-auto-retrieve at gumamit lang ng Smurf account or kahit anong email account basta nakalagin sa usual or trusted device. Kapag change lost Munton account naman ay gamitin din ang usual or trusted device at yung email account na mismo ang gagamitin mo sa proseso na ito dahil na-open mo pa naman ang account mo. So tingnan nyo mabuti ang gagawin ko dahil kung ano-ano lang ang sinagot ko dito dahil usual o trusted device naman ang gamit ko. Sa main interface ng Mobile Legends ay i-click lang ang mamang naka-headset. Then select Account Recovery at Form Account Retrieval. Select mo lang dito yung email account na ire-report mo or select mo to kung wala sa pagpipilian ng email account, then ilagay dito ang email ID at server. Dito naman ay select mo lang ang I cannot change or remove the connected Munton email address or kahit ano basta magtuloy lang sa susunod na question. So dito ay select mo lang ang my email address is no longer accessible. Select mo lang dito ang date ngayon or yung date na napanood mo yung video na to. So dito mga idol ay mag-iimbento lang tayo ng order date at dapat last year ang date. Sa order channel naman ay iselect lang ang koda. Sa order ID naman ay magpipindot ka lang ng number sa keyboard mo. At dito sa receipt, screenshot ay pili ka lang ng kahit ano sa gallery mo. Sa account creation date ay syempre, nanghula lang din ako at dapat around 2020 or 2021 ang year. Dito naman sa device model you use ay hinulaan ko lang din.
So dito ay maglagay lang ng active email address at send code. I-open mo ang inbox ng email address mo at i-paste dito ang code. Dito naman sa problem description ay ito lang ang nilagay ko. So ito na ang pinaka-importante sa lahat. Kapag ganito, ang sumunod na page ay success ang ginawa mo dahil usual o trusted device ang cellphone na gamit mo sa email account na re-retrieve or pinapalitan mo ang lost Muntun account. At same lang to sa may problem sa sign-in verification code. Dahil sa page na to ay papalitan na ang email address sa Muntun account ng email account mo at ito na ang gagamitin mo pang login sa email account na nire-retrieve or hinihingan ng code. Ilagay mo lang dito ang bagong email address mo at mag-send ng code at maglagay ng Muntun password. So paano naman kung nabili mo lang ang email account na i-retrieve or papalitan ang lost Muntun account? Ang kailangan dyan idol ay tama lahat ng isasagot mo sa mga tanong ni Munton sa form account retrieval or napakapit mo ang cellphone or IP address mo sa email account na nabili mo para maging usual o trusted device. Sa susunod na page ay success na daw ang ginawa natin at tingnan natin kung napalitan na ang Munton account or na-retrieve na ang email account o natanggal na ang sign-in verification code. So dito ay yung dating Muntun account pa din ang nakakonect at kailangan nating i-restart ang ML app. Kapag naman nag-retrieve ka ng ML account or yung problem mo ay sign-in verification code ay switch account ang select mo, then log in using Muntun account. So ang ginawa ko ay change lost Muntun account kaya andito ako sa login page ng Mobile Legends at gagamitin kong pang login ay yung bagong email address at Muntun password na nilagay ko kanina. So ayun mga idol, napalitan na ang Muntun account. At same lang din ito sa pag-retrieve ng ML account o hinihingan ng sign-in verification code dahil ma-open mo na ang ML account mo using your new email address at Muntun password.